Good day, partners. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Mayroon tayong customer ngayon, P6. Kukuha ng 130, 7013 sa likod. Change tire siya. Pero, ang nirekomenda ko sa kanya, gripper na Toro Rosso. Solid yun. Napakatibay, napakaganda. So, panoorin nyo mga partners. Gripper Toro Rosso P6 sa likod, change tire. Ang gagamitin niya, gripper Toro Rosso gripper 130 70 13. So, kahuli, change tire tayo mga partner. Yan o, P6. Ito yung may-ari oh. May-ari sa P6. Kaway-kaway busing. Gripper Toro Rosso. Ang change tire niya.
Mapapansin ninyo yung tireman mekaniko, kadalasan pagka Inmax, Aerox o kaya PCX, o kaya Click, kung mapapansin niyo yung tireman mekaniko, mano-mano lang yung pagtanggal niya at saka pagkabit. Alam nyo kasi pagka gagamitan natin ng quick release, yung bang kuwan, yung impact wrench na air impact o kaya yung electric, kadalasan yung thread masisira. So ang ginagawa ng tireman mekaniko, mano-mano niyang tatanggalin, saka mano-mano niyang ibabalik yung mga nuts at saka bolts. Naninigurado siya kasi minsan na rin kasi nangyari dito sa amin na yung ginamit namin air impact, yun pala yung pagtanggal namin meron na parang merong sira, merong na loose thread na. So hindi nagsabi yung may-ari na loose thread na pala yung isang bolt ng pipe niya. Kaya ayun, yung tinanggal gamit yung air impact, nasira. So kailangan pa namin gamitan namin ng marina para matanggal yung bolt na tumigas na, hindi na halos matanggal. Saka yun. So tips lang mga partner, ito ay para sa amin lang ito. Kung magtanggal kayo ng Inmax, CX o kaya Aerox, lalong-lalo na hindi sa iyo o pinatrabaho lang, para mas makasigurado ka, mano-mano ang pagtanggal para sure talaga na hindi masisira. Kasi karamihan kasi pagka gamit ka ng air impact o kaya electric na air impact wrench, electric nga impact wrench, kadalasan masisira yung thread niya, malulus thread kasi biglang pagtanggal saka biglang pagbalik. Kung hindi mo ma-fix, fix muna bago mo itodo. Pagka di mo na fix, tapos tinodo mo na gamit yung air impact o kaya yung electric impact, so masisira. Yun lang mga partner, tips lang yun lang. So, nasa sa inyo na yun kung gagawin ninyo o hindi. Basta sa amin dito sa akin shop, so sinabihan ko na yung tireman mekaniko na kung pwede pagtanggal tsaka kabit ng PCX, Inmax, Aerox o kaya Click, mano-mano. So, wala namang mawawala, hindi naman siguro nagmamadali yung may-ari. So yun lang mga partner.
So ayun, maraming salamat mga partners. Ganon din sa bago nating suki. Bossing, maraming salamat sa iyong pagbili ng gripper Tururoso. Makakaasa ka, bossing, na matibay yan. Ganon din sa inyo mga followers ko. Maraming salamat. Paki-like, share, and siyempre paki-subscribe na rin sa mga hindi pa nakasubscribe. Maraming salamat sa inyong panonood. To God be all the glory. So maraming salamat mga partner.